So, ayun po yung unang falls. Ito po yung ikalawa. Tapos, yung ikatlo, nandun po sa kanina. Diyan sa pababa po dyan, nandyan yung ikatlong falls. Yung kanina sa bungad. Ayan ang documents po nitong property po na ito. Ito po ay titled property. So 4.6 hectares po ang total po nito sa title. Ikakat po natin yung 2 hectares po dito. Isa-subdivide lang po natin. Yun po yung ibinebenta po nitong may-ari. So napakaganda nitong property na to kasi titulado, maayos ang dokumento. Pwede kang maglagay ng mga ano dyan, mga cottages, mga ka-for the bodies. Yan, mga ka-farm lot natin. Yan, madami pong nagtatawag sa atin, naghahanap po ng tabing ganito. Oh, ganda dito. Ngayon, from Barangay Road po, yung mapansin nyo po kanina, nilakad po namin dun sa labas, mga ka-for the bodies. Mga nasa around, 200 meters. No, tinigilan po namin. Pero konkreto po yung daan, ginagawa pa po yung daan papasok. Ang ganda. Ito po ay yung hangganan ng property, yan yung hangganan. Pero dito pa lang panalo ka na kasi pwede mong pagkakitaan to. Magandang business po ito. Lalo na this coming summer. So yung makakabili nito, meron na kayong outing area ng family mo, mga ka-for the bodies. Tapos meron ka pang farm na pinagkakakitaan. Yung bilang po ng nyog, hindi natin ma-identify as of now. So rough estimate po natin, mga ka-for the bodies, mga sa 2 hektarya po, mahina na po yung 500 puno ng nyog kasi siksika naman po yung mga puno ng nyog niya. So may mga fruit bearing, may manggang kasama, may mga puno po ng langka. Ayan, makikita po natin dito sa paligid po ng property. This. Ayan, napakaganda po nito. Ayan po, may mga hardwood pa po siya. Then madami pong puno ng nyog. Mild hilly po yung mild hilly. Tapos pag nasa taas, medyo overlooking po siya. Pero flat po yung taas. Flat po yung taas, mga ka-for the bodies. Ayan po. Ito pa lang po yung frontage. So estimated ko po dun sa frontage po niya, mahaba. Nasa around 70 to 100 meters po yung frontage po dito sa falls, mga ka-for the bodies. Ayan, nandito po tayo sa land area ng property to. May puno ng pili. Ayan po, nandito po tayo sa gilid ng ito yung ilog po. Dito po tayo. Maganda po nito. Dito po tayo galing kanina. So papunta po tayo doon. Ando po yung property po natin sa taas. So puntahan po natin. Ito yung niyugan ng property. So magaganda po yung puno niya ng niyog. Mga takaran pa lang po. Ayan. So ayan po. Ito kasama pa po ito. Mga ka-for the bodies yan. Yung ilog po natin, andon sa baba. So ayan. Checking po natin. Ayan. Ganda nito kasi imagine, may niyugang ka na, may ilog pang kasama, mga ka-for the bodies. Actually yung ilog, pag mamayari siya ng barangay, pero yun yung boundary ng property. So malaking po siya, investment, magandang investment kasi pwede ka maggawa ng resort mo dito sa portion na to, mga ka-for the bodies. Ang maganda ho dito sa property na to, napakamura talaga. Ako, mga ka-for the bodies, sigurado po ako, madaming magkakagusto po dito sa property po natin na to. Okay po, sa mga subscriber po natin and mga video watcher po natin na gusto po mag-tripping dito, ito po ay nasa 14 kilometers away from National Highway. May barangay service road po tayong dadaanan from National Highway. Then mula po dun sa barangay road, lalakad lang po tayo ng mga nasa 200 meters po. Papasok po dito, meron pong 10 meters na lapad ng daan na ginagawa as tourism road po siya. Then ito po ay titled property, napakaganda, napakamura, mga ka-for the body. So ano pang hinihintay mo? Baka ito na yung time na magkaroon ka po ng resort na para sa inyo. So may resort ka na, may niyugang ka pa. Maraming salamat po, mga ka-for the body, sa mga nanonood. At hanggang dito na lamang po muna ang video po natin ngayon. Huli, nagpapasalamat